Good morning! Blackout today. Walang ilaw kasi blackout. And yung aking kaguluhan. Kaguluhan talaga. And ako siya, aayusin ko to ngayon. Sabi ni mama, mag-grocery shopping kami. Alam niyo ba na hindi kami naka-grocery shopping kahapon? Kasi natagalan kami kina auntie. Nag-karaoke kami kina auntie. So, I'll just ligpit-ligpit. Maglilinis ako ng kwarto. And then dito sa area na to. And then yes, happy Sunday everybody! Con si Satya, ayaw Sige, ano gagawin mo, Kel? Ano, Kel? Kaway ayo. Kaway ayo. Hapon na. Huwag, Kel. Bili tayo ng kwek-kwek, Kel. Di ka pa naligo, Kel? sige na. Hindi pa rin. Wala pa rin kuryente. Hapon na. Nag-start to mawala pagising ko. Tapos hanggang ngayon, wala pa rin. Bibili kami ng kwek-kwek. Naligo ako kanina. Nakalimutan ko na meron pala akong conditioner sa ulo ko. Tapos na ako magligo. Nag-towel na ako. Tapos, bakit basa yung buhok ko? Kala ko hindi ko binasa. Nakalimutan ko. Kwek-kwek. Yummers. Wiwin, padung na Satya. Kay mama, fish. Kaon niya ba? Fish. Yummers. Hello! Bumalik na nga pala yung kuryente. Actually, kanina pa. And now, i-edit ko yung vlog. Kasi hindi ko pa siya na-edit. Nag-video ba? Tingnan nyo, oh. Dami kumakagat sa akin na lamok. As in, sobrang dami. Sa paa ko, sobrang dami. Tapos, sa kamay ko din, sobrang dami. Kaya, yan yung pinakabago, I think. Tapos, meron pa akong ewan ko sa mga lamok. Kagabi ko sana to i-edit. Kaya lang, diba, sobrang late na namin dumating kagabi. So, hindi ko siya na-edit kagabi. Tapos, kanina din blackout. Naayos ko na yung table. Hindi na siya ganun kalala. Hindi na ganun kalala. Hindi na ganun ka-messy. Ano yung parang round thingy? Reflection. Reflection pala ng mirror. Sabi ko, ano yan? Parang ring light. Good morning, guys! I finished my coffee and my skyflakes. And now, tatanggalin ko yung dito ni Marlon. Kasi, papatanggal niya. So, gaganon ko. Let's go. Ito yung gagamitin ko. Binili ko to online. Nakalimutan ko na kung saan. Pero yan, sobrang mura lang yan. Hindi siya like maganda. Okay lang. Let's go. Okay, tapos na ako maligo, tapos na ako mag-ready. Katatapos ko lang kumain actually. And before ako umalis, gusto ko lang i-address. Someone commented on my video na, wait, tasan yung phone ko. Screenshot ko yun kasi baka mawala. Let me read it. So, pag gising ko kaninang umaga, ito yung bumungad sa akin. Charot. Chinek ko yung latest video ko because I was responding to comments and I was responding to comments last night and gusto ko siya i-continue when I woke up kasi okay yung internet. So, I wanna respond to some comments as well. And I saw this comment na sabi niya, to all the people na didiktahan si Ate Reyes na dapat may family member siya sa Australia na makaka-witness ng kasal niya, please back off. Wala tayong karapatan na diktahan ng bride for we all know na private part of life po ito ni Ate Reyes at maswerte pa nga tayo na binabahagian pa niya tayo kahit glimpse lang ng personal life niya, diba? Bakit ako nakabahan? Hindi nyo ba naisip na sa pagdidikta nyo yan, lalo nyo lang pinipressure ang mga ikakasal? Wala kayong karapatan na sabihin na dapat may family member ka man lang makakawitness sa kasal mo sa Australia, ganito, ganyan, or ang labo naman, blah, blah. Na-delete po kasi ata yung comment ng isa na dinidiktahan si Ate Reyes. Hindi ko nakita yung comment na sinasabi niya. So, hindi ko alam kung ano yung sinabi. Hindi ko alam kung ano yung dinikta or whatever. Sabi niya, unang-una, hindi po natin alam ang totoong ganap sa buhay ni Ate Reyes at ni Kuya Dan at ng family nila. Very, very, very true. Pangalawa, wala kayong karapatang diktahan sila dahil nga po personal life po nila yan. Pwede tayong magdikta or mag-suggest, recommend sure ba kung related ito sa pagiging YouTuber ni Ate Reyes, pero
more than that, wala po talaga tayong karapatan. Which is true. It can come across as harsh for some people, but it is true. Pangatlo, di nyo po ba naisip at di nyo po ba naintindihan ang paliwanag ni Ate Reyes na mahirap po ang magdala ng pamilya abroad, to think na 7 sila. Hello, di nyo ba naisip sobrang mahal nun at di lang pera kundi panahon. Sobrang hirap po mag-process ng visa, na may interviews pa po yan, hello. Dapat lang po natin gawin na respeto sa lahat, unawain. Viewers po tayo, hindi dictator. Thank you. Do not forget, be good. So, ito yung nabasa na comment. And then, I was checking. Hinahanap ko yung comment na, niya. Hindi ko makita. Siguro kapag sinerch ko siya sa computer, makikita ko. But phone kasi yung gamit ko all the time. Basically, it's about not having a family member sa kasal ko sa Australia. Very tama yung comment ni Giugwe. Thank you so much for that comment. Like, it's very on point. Nung ginawa ko yung Q&A, I thought people will understand, but of course, not everybody will understand, right? Again, hindi ko alam kung anong sinabi mo, but it seemed kinda harsh because of this response. So, I'm not sure. Pero, I think it's unfair to judge us, especially kung hindi nyo pa alam kung ano talaga yung nangyari. You guys, as mentioned on my Q&A, meron akong 6 na family members, 7 including me. And sinabi ko naman, pwede silang pumunta kapag sila yung nagbayad ng ticket or at least tumulong sila. Pero I don't think they will spend that much, to be honest with you guys. And kung si mama lang, hindi din siya makaka-travel na mag-isa. Hindi pa siya naka-travel abroad. So she really needs company. Hindi din sila pwede mag-travel together ng papa ko. And yeah, again, you do not know what's going on. Hindi nyo alam kung anong ganap namin sa buhay namin. Ako lang yung nagva-vlog, hindi yung family ko. So, you know, it's so hard. Pero, hindi kami nag-decide na ganito, like, instantly, oh yeah, hindi natin sila pa-attend sa wedding, you know? We thought about it for a long time. And yung iniisip namin, hindi pwede na silang dalawa lang. So, kailangan nila ng kasama. You know, it's to travel internationally. Merong mga interviews. Kapag pumunta ka sa immigration, may interview. You know what I mean? I'm not saying they're stupid, but like, you know, first time mo. Kahit nga ako nung nag-travel ako first time, like, it was nerve-wracking. So, kailangan nila ng kasama. Yung kapatid ko na babae, hindi siya magiging available. Sa lahat ng pamilya namin, aside from me, yung sisi ko lang yung nakatry mag-travel abroad. Kung mayroong isasama yung parents ko, siya yun. But then again, hindi siya available. So, we're thinking, si Marlon na lang. Kapag si Marlon lang, siya lang mag-isa, kawawa naman yung dalawang kapatid ko, you guys, na maiiwan sila dito, tapos si mama, si papa, tapos si Marlon. You know what I mean? So, kung gusto kong dalhin, kung gusto akong may dalhin, gusto ko na dalhin silang lahat. You know? It's just not possible. Yun, ni-research ni Dan magkano yung gagastusin kapag dinala ko silang lahat. Sobrang laki ng gastos. First off, wala silang passports. Silang 5. Wala silang passports. So, we need to start with that. Kukuha sila ng passport, mag-apply sila ng visa, and the tickets. So, it's really expensive. Tapos, pagdating doon, accommodation. That's why we decided to have 2 weddings na para dito. And dito sila, they do not have to travel. We do not have to spend tickets. And nandito sila sa comfort zone nila. Makakarating yung relatives ko, makakarating yung mga kaibigan ko dito. Like, I think it's the better option. And we thought about it for a long time. Again, hindi namin to inisip na, wow, isang araw lang ito yung gagawin namin. We thought about it for a really long time. Because of course, I want my family to be there. Sino nagsabi na hindi ko sila gustong papuntahin? That's the best thing we can do. And siguro, alam ko naman maraming nakakaintindi. Maraming nakakaintindi. So, sa mga hindi nakakaintindi, isipin na lang muna natin na hindi natin alam kung ano talaga yung nangyayari. Like, hindi nyo alam kung ano nangyayari behind the scenes. And also, yung gagastusin, kung dadalhin yung buong family doon sa Australia, like, whole wedding na yun na dito sa Pilipinas. And mas masaya, mas maraming makakapunta. Walang problema kasi makakapunta yung family ni Dan. We do not have to worry about ticket, accommodation kasi sila magbabayad ng kanila. And again, nandito yung family ko sa comfort zone nila. Mas magiging komportable, hindi magiging ganoon ka-awkward. You know what I mean? Like, kung hindi man magkaintindihan, maraming makaka-translate. You know what I mean? It's not just si mama lang alone. Buhay namin to. We will live it the way we want to live it. Yeah. Yeah, okay. Yun lang yung gusto ko sabihin. I'm not sure if i-upload ko tong part na to, but yeah. Yun lang. Bye. Ang init naman. Ang sarap ng init. Pupunta kami sa University. Meron kami kukunin. Kunin niya yung TOR niya. Kukunin ko na din yung diploma ko doon. Tagal na nun.
Tagal ko nag-graduate. Wala pa rin akong diploma hanggang ngayon. So yeah, pupunta kami sa CIT. You. Oops. Sama namin si Mama. Let's go. Brother Lo. Mama Lo. Kakain kami sa pungko-pungko. Thank you. Yummers. Anak ka to, ganahan kang gagawin. Lagi? Dahil plato ya. Tara na lang, good? Di, puso, wala puso. Aw. Tama. Kani, unsa ni? Chicken strip rin. Unsa na? Chicken strip. Ah. Buhaw natin. Aw. Kadugay, kato sila. Dito kami sa Tri-J. Kina-check yung sasakyan. Nagpunta na kami ng ano. Managpungko-pungko, me. Nga, gutom ka? Kita mo may pungko-pungko. Pag-atang naman taksi. Ya, kumusta na ko? Bali ko nun Wala. Okay na. Punta kami sa Aguila Glass. Yan yung side Okay na there. dong. Yes. All good. Kanina kasi gumagano. Gudug. Ayun, okay na. Nalang yapon to. Kumain kami sa pungko-pungko Sa kanina. may naa. Katong akong gingon, mga kataga permi naman. Natural na siguro na rin. Huwag katong mura basis gitsit. Wala na eh. Katong problema ganyan, wala to. Isa yun, naam na yung magsgitsit diya. Masa to? Bitin na. Bitin. Okay ba? Dito kami sa SM. Galing na kami sa Watsons. Meron ako binili sa Watsons. Pakita ko sa inyo mamaya. Santa. Lumabas ka. Labas. 5-4. Nasa timer. Hala, sala. Lagi. Labas. Ka-cute. Hello. Merry Christmas. Bye. Ano eh? Dito kami sa Lechon Belly. Dito kami magde-dinner. Lechon rolls. Makuro na siya. Creamy beef stew. 95? Yes. Lechips. Yummers. Arita. Sige, go. Lego. Nice dito. First time namin. Ito plastic. Mamalo. Ito yung binili ko sa Watsons. Bumili ako ng ito. Kasi naghahanap ako ng ganyan. Naghahanap ako ng ganito. Ayoko ng cotton. Ang mahal, $199. Pero ano siya, buy one take one. Sobrang dami na nito. Pero kailangan magagamit to ni Mama. Ano? 1.5. And then I got this kasi naubusan na kami. And then ito, sabon kasi naubos na din. And then bumili din ako ng bag na yellow para balance yung lighting ko. And that's it, pansit. Ipang usa dali. Hala, ginawa niyong blotting paper. Ginawang blotting paper. Alam mo, na ako blotting paper. Sige, bugaw kayo. Ang dumi ng mukha. Ew. Kawawa. Kawawa ang bata. Ito yung combo na lechon. Spicy, tapos dalawang puso. Ano lang siya? 100. Yummers. Kain. Tapos na kami sa ano. Masarap? Yummers? Yummers! Yummers! Hindi naman masyadong yummers. Okay lang. Mas masarap yung Ayers. Dam na? Ayers. Sa ears. Ayers lechon. Wala ko. Hindi mo na-try. Yummers lang. Pero yummers. I'm home! We're home. Pagkadating ko, inando ko yung aking arm. My gosh, ang init. Grabe. Tapos umuulan pa kanina. Ay nako, plinay ko yung video ko.
Wala na naman akong thumbnail. Late yung thumbnail ko. Siguro mamaya ako pa gagawin. Kasi umalis kami. And the thing here is kapag umalis kami, pumunta kami sa city, natatagalan talaga kami. Especially sa malayong city. Kasi sobrang layo na, hindi naman sobra. Pero malayo yung probinsya namin sa malayong city, sa Cebu City itself. So, merong malapit na city. Dun okay lang. Pero kapag malayo na city, yeah, and kailangan namin pumunta sa school. So, nagpunta ako sa CITU. Yeah, and it's the same. Merong taga-registrar doon sa nursing. Kilala pa din niya ako. Si ano ka, diba? Sabi ko, yeah. So, yeah. And then, hindi kilala through YouTube, ha? Like, kilala niya ako. And it's been, I don't know, you guys, 6 years. 2010 ako graduate. So, like, sobrang tagal na nun. And yeah, alam pa din niya yung apelido ko. So, yeah, kakatuwa naman si ma'am. Na kumuha ako ng TOR at saka ng diploma na din kasi ang tagal na ng diploma ko. Hindi ko pa rin kinuha. Yung purpose talaga namin is pumunta para kunin yung TOR ni Marlon kasi kailangan niya para ma-credit yung mga subjects niya kasi lumipat siya ng school. So, yun yung purpose ko. Hindi namin nakuha yung kay Marlon kasi kailangan ng authorization from his current school para makuha yung TOR. So, sabi ko, while I'm here, kunin ko lang din yung diploma ko kasi, diba? Para naman meron akong diploma. Tagal na nun, grabe. Sabi pa nga niya, hindi mo pa nakuha yung diploma mo. Sabi ko, hindi. Hindi po. Pero, yeah, that's good. Hindi ko, wala pa sa akin kasi kailangan ko pa siyang balikan. They need to, like, seal it and all that ish para, like, yeah. Pero, yeah, babalik ako sa 29th. Babalikan ko yung aking TOR at saka diploma. So, I think I'm just gonna close now. I will wash my face. No, I'm not gonna wash my face. Hindi ko na wina-wash yung face ko kasi alam niyo naman madumi yung tubig dito. Dumumi yung tubig pagkadating na ko na dito. So, madumi na siya for 3 weeks now. Nareklamo na nga nila eh. And wala kami magawa kasi yun lang yung tubig namin. Tubig sa gripo. Madumi siya, hindi siya clear. And nagsisettle yung parang dumi. Like mga ilang days pa. So, yeah, for 3 weeks madumi yung tubig namin. So, kapag ganito, meron akong makeup and I need to wash my face, hindi ko ginagamit yung tubig. Kasi nga madumi siya. Kapag naliligo ako, ginagamit ko siya. I do not have a choice. Kasi nga, wala kami ibang tubig. Alangan naman mineral water yung iligo ko. Oops. Tuba siya ng konti. And, yung nasa lips ko pala na hanggang ngayon, okay na okay pa rin you guys. 2 beses na akong kumain and ilang beses na ako uminom. Like, sa city kami all day today. It's been a long day. Ito yung nasa lips ko. LA Color Spout Lip Gloss Matte. Ito yung shade Canudo. Yeah, ganito yung shade niya. Bukas na ma-upload yung vlog na yun eh. So, kahapon sa inyo. Bukas sa akin. Anyway, I will take my contacts off. And then, I'm gonna wipe my face with the Healing Garden Tea. And bumili na ako nung sa Watsons kanina yung like parang facial pads. So ito yung gagamitin ko sa mascara ko kasi ginamit ko yung Curl Fix from Etude House and sobrang waterproof nito. Hindi siya basta-basta natatanggal. And mahirap kasi kapag ito, tapos cotton balls. And cotton balls lang yung meron kami. So yeah, that's why I decided to get that. Kasi kahit sobrang mahal niya, like siguro on a regular basis, hindi ko siya bibilhin. But wala na kasi talagang iba. Nagpunta kami sa Watsons, wala. Tapos, yeah, doon kami sa SM Department Store nakahanap nung, kunin ko nga facial pads. Ay! Ito, ang gulo-gulo na dito. Hindi naman ako nag-film. Kasi when I was getting ready kanina. Pero, yeah. Ito yun. Sobrang dami niya. Buy one, take one na siya. So, kung hindi to buy one, take one, yung isa, 199. 200 ito. Yung totoo. Talaga lang. Nakakaloka. Anyway, magagamit din naman to ni mama. So, okay lang. Pero naano talaga ako, na-shock ako. Na-shock ako sa presyo niya na 200. Kaloka. Yung patatanggal ko sa aking Curl Fix is yung The Face Shop na Rice Water Bright Lip and Eye Makeup Remover. Merong nagsabi sa inyo na merong remover nito. Wala kasi siya sa style Korean. So, nung nag-order ako, ito na lang ang kinuha ko. So, yeah. Kinuha ko lang yung aking eyebrow powder mascara. Wala na yung mascara. Medyo nandun pa.
light. Hindi siya like over nakakatanggal itong mascara na to. Sana magkaroon yung Style Korean ng remover nito. Kasi sobrang gusto ko siya. Kaya lang it's a pain to remove. So, isa na lang natira. Perfect. Meron akong bago from Sephora. So, magagamit ko na yun. Yes. Sobrang bango nito. Ano siya? Very refreshing ng amoy niya. Hindi naman ako nag BB cream or foundation today. Nag-ano lang ako. Hoy! Yes? Nag-concealer lang ako. Bumili kayo ng ulam niyo. Wala daw siyang ulam. Bumili ka ng ulam. Anong oras na? Magna-9 na? Di ba kayo kumain, Kel? Oo, kaabot ninyo. Tagal namin umuwi. Kala namin. Hindi namin sila binila ng ulam kasi sabi ko wala na. Ano na, late na. Almost 9 na kaya kami. Oh, niskwila ka! Guys, ginamit ko yung Alo Anti-Acne Jelly Mask. Yung nakuha ko from Pretty Coats. And ganyan yung itsura niya. And this is what it looks like on my face. Clear siya na mask. And hindi ko siya naubos. I thought mauubos ko siya. Pero tapos na kasi ako sa whole face ko. So I'm gonna wait 15 to 20 minutes para mag-set to. And I need to scrape it. Siguro I will use the same spatula. Yeah. Wipe off the tissue pala. Ano? Yeah, remove the jelly mask by scraping gently. After 15 to 30 minutes. So, I'm gonna wait 30 minutes. Tapos, yes, scrape ko siya. I think I'm gonna use this to scrape it. I'm not sure. We'll see. Okay naman siya. Very cooling siya sa mukha. It's really fun to apply kasi kuha-kuha ka dito, lagay-lagay mo dito. And, yes. You guys, I have this mask on for good 2 hours now. Tumawag sa Dan and yeah, nag-usap kami ng 1 hour and 30 minutes. So, sobrang tagal na nitong aking mask. I will scrape it. Oh, by the way, yung pinakita ko sa inyo kanina, diba? Medyo thick siya. I actually spreaded it all over my face. I'm gonna show you guys. Spreaded ko siya. Dapat pala thin lang kasi nagda-dry siya. Pero kapag super thick niya, hindi siya nagda-dry. Like this part right here, thin layer lang yung nilagay ko and nag-dry na siya. Here. So, kapag super thick, like, ganito lang siya. Parang gunk lang siya. Oh well, scrape out ko lang to you guys. And then, I'm gonna wash my face. Guys, hinugasan ko yung mukha ko. Nilagay ko yung Clavo ko na serum. And look at my face. I feel like sobrang nag-brighten yung face ko. Wait, ayusin nga natin. See? Parang nag-brighten yung face ko. Yun yung napansin ko. As in, sobrang nag-brighten yung face. Not sobra, pero nag-brighten yung face ko, you guys. Siguro dahil sobrang tagal ko siyang iniwan sa mukha ko. 2 hours. I don't suggest you do that though. Let's follow the instructions. Pero, yeah. Again, tumawag sa Dan. Pero yeah, yun yung una napansin ko. It brightened, na-brighten yung face ko. Medyo may kate-kate akong nafe-feel. Maybe because, again, I left it on my face for way too long. But I will update you guys on my next vlog tomorrow. So yes, that's it for now. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys tomorrow. Don't forget, be goodbye, good night. Mwah.